Hi everyone, it's me Ina. So, ang menu ko for today is sinigang, but it's not a typical sinigang. So, ang gagamitin kong baka ngayon is yung flank steak na yung merong medyo may taba ng konti. So, kinat ko siya into strip para madaling maluto. Actually, madali naman ito maluto. And then, hiniwa ko lang siya. Then, gagamit din tayo ng radish. Gagamit ako ng radish. Syempre, hiniwa ko rin ito into strip kasi yung anak ko ayaw na malalaki. So, para kainin niya, ay cut it into strip. Then, wala akong sampalok. So, ang alternative doon, yung kamias. So, hiniwa ko rin yung kamias into slices para yung asim niya lumabas. Then, for additional asim, gagamit din ako ng lemon, kahit half, or maybe kung kulang pa, pwedeng the whole lemon. And then, of course, hindi mawawala yung kamatis, yung sibuyas, and then the bawang. Bakit may bawang? It's not typical kasi 'di ba may bawang. Kasi yung itong type ng sinigang na to, igigisa ko siya sa bawang, sibuyas at kamatis. So hindi ito yung ito-throw mo lang into pot na everything tapos okay na. Ito hindi, igigisa ko pa. So kailangan din na gagamit din ako ng green beans, ng spinach. Kung wala naman spinach, pwede rin naman ng broccoli, pwede rin yung choicean kung wala kayong, o kaya watercress or kangkong. Kung wala namang makitang kangkong dahil mahal lang kangkong, so just use yung spinach. And gagamit din tayo ng long pepper, yung pampaanghang. And gagamit din ako ng patis instead of salt kasi mas gusto ko yung patis kasi mas nalilinam naman ako sa patis. So ayan, umpisahan ko ng magluto ng sinigang.